For today's video ay bumili ako ng cake ng araw na yan para sa birthday ng aking pinsan. At bago yan ay eto muna ang aking kaganapan bago ako lumabas. Inasikaso e ko muna ang aking mga alaga, pinaliguan at pinakain. Nagpaalam nga ako kay Lola at ang sabi ko ay kung pwede ako mag-day off ng isang araw dahil birthday ng aking pinsan. Hindi naman ako umasa, napapayagan ako dahil wala pa ngang isang buwan simula na dumating ako galing sa bakasyon sa Pinas. At syempre hindi nga ako pinayagan ng mag-day off ng isang araw kaya naman ang sabi ko kay Lola ay kahit oras na lamang at lalabas ako sa gabi pagkatapos ko silang asikasuhin at babalik na lamang din ako agad. Basta lamang makapunta ako sa birthday ng aking pinsan at pumayag naman si Lola. Ayan nga't pinabigyan ako ni Lola kay Nili ng 100. Ang sabi ko kay Lola ay bibili ako ng cake na dadalhin ko at ang sabi sa akin ni Lola ay sige't bibigyan kita ng pera. Mayroon pa naman akong pera niyan pero pinagpilitan ni Lola na bigyan ako ng 100. Kinuha ko na lamang at sa isip-isip ko ay baka ibabawas ni Lola sa susunod na sahod ko. Andito na nga ako sa bilihan ng cake at naka ilang beses na din ako dito na nakabili ng cake. Ice cream cake nga pala yung aking bibilhin o ugaglida ang tawag dito. Uga na ang ibig sabihin ay cake at glida na ang ibig sabihin naman ay ice cream. O diba 2 and 1 na, may ice cream ka na, may cake ka pa. Sakto nga yung ibinigay sa akin ni Lola na 100 o 1,500 sa pera natin sa Pinas. Pagkatapos ko nga dyan bumili, eh, dumiretso naman ako sa may Russian store. May ipinabibili kasi sa akin si Lola na kanya daw pa birthday para sa akin pinsan. Kakilala nga ni Lola ang akin pinsan at inalagaan din sila nito nung minsan nagbakasyon ako sa Pinas noong 2019. Dahil yung aking nakuhang reliever ay nilayasan na Lola. Buti na nga lamang at saktong walang trabaho noon ang aking pinsan dahil namatay ang kanyang alaga. Kaya naman siya ang pumalit at nag-alaga na Lola. Ayan nga yung pinabili ni Lola na cookies para sa akin pinsa na kanya daw pa birthday. Lagi nga binibigyan ni Lola ang akin pinsa ng cookies kapag birthday nito. Pagdating ko nga ng bahay ay nakahiga si Nili at nagbabalak na naman na matulog. At pagdating ko nga ay naligo na din ako at inasikaso ko na din si Lola. Nilinisan ko nga muna ng sugat bago ko pakainin. 5.30 na nga yan ng hapon at inihanda ko na din yung mga pagkain na iiwanan ko sa kanila bago ako umalis. Mayroong insure para kay Nili at mayroong yogurt drink para kay Lola at mayroon ding isang saging. At meron ding mga biskwit at bago din ako umalis ay pakakainin ko muna din sila ng kanilang hapunan. Siyempre food is life ang aking mga alaga at hindi pwedeng magutom. Kaya naman bago ako umalis kailangan ay busog sila at nakakain na. Ayan nga't si Nili ay kumuha ng tubig para kay Lola. Pero habang daan ay kanya nang iniinom. Kahit nga sa mga simpleng bagay na yan ay nakakatulong ko si Nili katulad niya na pagkuha ng tubig ni Lola. Buti na nga lamang at pinayagan ako ni Lola na makalabas kahit ilang oras lamang. Dahil gusto niya na maging masaya din daw ako kasama ng mga kapamilya ko dito. Kung hindi nga lamang daw nagkataon na ganyan ang kanyang kondisyon ay papayagan naman daw niya ako na mag day off ng isang araw. Ang kaso ay ayaw niya magpaalaga sa iba at ayaw niya akong kumuha ng reliever. O pansamantalang papalit sa akin habang ako'y naka-day off. At naiintindihan ko naman din si Lola, kaya naman hindi na din ako nagpumilit. Kami nga mga caregivers dito sa Israel ay hindi lahat kami ay full stay. Dahil yung iba ay linggulinggo ay meron silang day off. Ang karaniwang day off ng mga caregivers dito sa Israel ay tuwing biyernes ng hapon hanggang sabado ng hapon o gabi. At sa tulad ko, na bihira lamang mag-day off, dalawa o tatlong beses sa isang taon ay may extra bayad yon kapag walang day off. Napakalaking tulong ayon sa tulad ko at dagdag sahod na din. At nagday day off nga lamang ako kapag may okasyon katulad niya na birthday. Ayan nga't nakahanda na din ang mga pagkain na iiwanan ko kina Lola. Mayroon din kape na may gatas at sinili na lamang ang bahala na maglagay ng mainit na tubig kapag gusto nilang magkape. At eto nga at magpapaalam na ako kina Lola at ilang oras lamang naman ako na mawawala. Binibiro ko nga dyan si Lola at ang sabi ko ay bukas na ng umaga ako babalik. Tatawa-tawa nga dyan sa akin si Lola at ang sabi kampante daw siya na babalik din ako agad. At alam daw niya na hindi ko magagawa sa kanila na iwanan sila hanggang kinabukasan ng walang kasama. Ang sabi nga din sa akin ni Lola ay ibati ko din daw sila ni Nili sa aking pinsan na si Mau. At ikamusta ko na lamang daw siya sa kanilang lahat. Isa nga sa dahilan kung bakit nagtagal ako kay na Lola yung kabaitan nila sa akin. At hindi nila pinaramdam sa akin na ako'y caregiver lamang nila. Dahil laging sinasabi sa akin ni Lola na ako'y kapamilya nila at anak ang turing niya sa akin. Lampas na nga ng ang alas 6 ng gabi at paalis na nga din ako kaya naman inilabas ko na din yung aking ice cream cake na binili at yung cookies na pa-birthday ni Lola. Excited na nga dyan ang person na makalabas dahil magkakasama-sama na ulit kami ng aking mga kapamilya dito sa Israel. Bye bye, Ima, Benelos, Toda po Toda, Toda. Ayan, nga't may pabaon pa sa akin si Lola na 200 shekel o nasa 3,000 peso sa pera natin sa Pinas. Bigay niya daw yan sa akin para baon ko at pamasahe dahil alam ni Lola na hindi pa ako nakakakuha ng sahod simula nang dumating ako galing sa bakasyon sa Pinas. At pati nga yung bigay niya na 100 na pinambili ko ng cake ay bigay niya din daw yon at hindi niya daw kakaltasin sa akin sahod. Kaya naman happy happy ang person for today's video, makaka pa yan na, abay may pera pa. At daig ko pa nga na ako ang may birthday. Ayan nga't nandito na ako sa may sakayan at medyo matagal-tagal nga din ang aking pinaghintay. Akala ko nga ay wala nang dadaan na si Ruth at magtataksi na nga lamang sana ako dahil sayang ang oras. 6.30 na nga ng ang gabi at maliwanag pa. Pagsakay ko nga ay akala ko ay paalis na yun. Balay maghihintay pa din kami ng medyo matagal. Dahil kailangan pa nga mapuno yan sa sakyan bago kami umalis. Dini na nga ako sumakay para makamura ng pamasahe. 20 shekel lamang ang pamasahe dyan. Una sa 300 peso sa pera natin sa Pinas. At kapag taxi naman ay 1,500 sa pera natin sa Pinas. Ay siya ay sige. Ako mamay-merkdayan muna for today's video. Maraming maraming po salamat sa inyong support at laging panunood. Mag-iingat po kayo palagi.